Mulag singipon to. Dahil nga tamang kagat sa. Tayo ulit agad. Yan guys. Walang ganun lang ba? 1 minute. Pasok na agad. Veterans to eh. Yan na yun. Nagkapunir. Sasampala. Yan walang First time niya. Ay, virgin pala. First time niya. Tapos na. Sir. Nandiyan yung cellphone, sir. Eh. Sorry. Sorry. Uyak siya, guys. Na-virginan. Ban naman. Hindi nga, pasok na, guys. Sumpal lang. Gratis mo. Yun na sa dito. Ang oras may baba ng akang? Hindi ko nakatawagan. 1:30. Alright, lock and load. Yun na, wala isang minuto sabi sa inyo eh. Veterans to eh. Harap ka din din. Ganda ng aso nila, ang ganda ng poodle nila. Apricot X white. Sigurado to, choco or black. 4 na kulay ito lalabas dito. Yung nakaraan sa Dasul, 3 kulay, chocolate, phone, saka white. Ito, baka 4 to. Unano. Medyo matangkad ng konti lang. Ganda niya, guys. Smusi rin. Yan. Yan, putulan. Sir, makisuyak pa sir. Therapy pa lang.